istorya ng mismong ibon na yon, paano napunta sa yung breeder na mga magulang nun? Yung anak ko, bumili ng ibon sa magbabasura sa Taguig. Yung dalawang ibon na yun, binili ng anak ko ng 250. Yun yung umiinot ngayon dito sa Lugpo. Yun, good day mga kapatid. So, nandito tayo sa isang loft visit na content. Ayan, shoutout sa tropa natin. Ayan, ang pangalan, idol? Jam Marquez, Badut Loft. Badut Loft, ayan. Hindi naman lingid sa kalaman ng mga followers natin at sa mga bagong followers natin. Eh, nakapagpa-uwi nga ako ng Javier Leyte noong taong 2021. Si Batusay nga yun, Clacker. At eto, meron tayong nakakasama ngayon na kabatch mismo nung araw nung mismong lipad nung ibon natin. Ayan. Ano istorya ng ibon natin nun, sir? Nung mga panahon na yun? Nung pinakawalan yun, umaambun. Nung saktong ni-release ng 2021, Javier, biglang gumagasa yung ulan. Sabi ko, naku, pahirapan ako ito. Oh. Umuwi yung ibon ko, cut off ni Hercules na. I-release ng Sabado. Cut off ng last lap, ano? Last lap. Pero ang agandahan, simula first lap hanggang fifth lap, eh, nag-clock yung ibon mo. Nag-clock. Kaya ayun, kahit pa paano, pumasok pa rin tayo sa overall. 8 overall. Young bird category? 10 overall. Ah, 10 overall lang ang young bird? Ang young bird. Sa old bird? Wala ko sa... Ah, hindi ka nag-entry ng old bird. Ayun. So, bilang prueba na certificate, ayan. Nung panahon na yun kasi, is nag-exist pa si UBFRC. So, yung club na nilipadan namin noon is ito, UBFRC. So, sa ngayon, hindi na nag-exist si UB, BFRC na lang. Pero, combined club yan before. So, shoutout sa lahat ng UBFRC member. Ayan, ito yung mga certificate ng tropa. Yun. Eh, ano yung existing na nililipad mo yun? Sa North, meron ba? BBCM or ako, BF? Naglipad ako nitong North sa yung under ng UBFRC ba rin? Ay, talunan. Ay, talunan. Ano naman tayo ng Talavera Sector Fourth Placer. Ano yan? Pooling? Oo, pooling. Pooling. Sa buong San Jose, second placer. Pero sa buong Clacker, 9. Ayun. So, speaking of nung dati natin na nilipad, yung magkabatch na ibon natin, nandito pa ba yun? Yung kapatid na lang, yung mismong Javier, wala na, na-out na. Pero anong pinaka-base nun, ng mismong ibon na yun? Stitch. Umiikot lang ako sa Stitch saka Taiwan. Ayun. Stitch and Taiwan. So, anong nangyari? Yung ibon na nag-finisher mo na lang ng Javier, nasa na? Nandun doon na sa tropa, sa Taguig. Na-i-out na? Na-i-out ko na. Ayun. Na-i-benta na. Na-akor sa landaan, no? Iba rin kasi talaga yung lipad nung panahon ng isman. Pero yung Javier natin, no? Pero yung both parent nandyan. Nandito pa rin. Ayan. So, hanggang ngayon, yung pa rin yung pinapaikot mo na linyada. Talagang subok. Wala akong ibang bloodline na pinapato. Oo. Pero astig nung loop niya, tingnan natin mga kapatid. So, open loop lang talaga siya literal, tapos naka-elevate lang dito. So, ito na yung pinaka na, more on box perch. Malamang ito, pang-motivate lang to. Oo, pang-motivate sa ilalim. Train. Eh, pagka ano, na pumapasok sa trabaho, sino nagmamonitor ng ibon? 1-day-8 lang talaga, yung misis ko lang eh. Ah, 1-day-8 lang? Oo, kung... Ano yan, kahit during derby, 1-day-8 pa rin talaga? Oo, kasi priority pa rin natin yung trabaho. Kaya nga ngayon, derby, hindi ako nakakarga sa talunan eh. Oo. Hindi, ano na ngayon, BFRC na ngayon? Na wala na muna yung talunan. BFRC, hindi nga ako nakakarga kasi ito yatang Friday na yun eh. Oo. Last Friday. So, ito yung look niya, oh, mataas. Ayan. Located yung lugar niya dito sa Gaya-Gaya. Ayan, Sita Roma Banda. Ayan, napasyal tayo dito sa kakaibang loft niya. Ayun, oh, may cottage pala dun sa kabila, ah. Mm. Parang resort, may resort ba dyan sa kabila? Yeah, wala. Ah, wala. Cottage lang. Ano yung naiyakit dyan? Binuodyan ng pakonti. Ah, talaga? Ang galing, ah. Pwede pala yun. O, oh, ito yung kanya, ano, simpleng trapdoor. Ayan. Kamusta naman yung pag-training ng ibon dito? Pagka may bago kang young bird, madalang ba overfly o hindi ka naman talaga na overfly yan? Naglalagay ako ng ano, yung sa manok. Ano yun? Scratching? Scratching. Naglalagay ko na sa ibabaw, hindi rin katiro sa baba. Ah, yun na yung pinaka-viewing mo? Nilalatag mo na lang dito? O, sa bubong na nilalatag? Pagpa-uwi ng south, saan dito yung mismong ano, destination? Dito ba? Dito. O, dito. Ah, ito, south to. Kaya pag ano, pwede ka pa na magabang dito, upo-upo ka lang, no? Matatanaw mo na. Pag north, dito. First time mo pa na maglipad ng north?
Second time na? Yung first time ko, naka-tayo, finisher na lang. Ng North? Ah, okay. Oh. Dito sa WPFC naman. Kay Boss Emong, dito sa may Muson area. Boss Tol Emong. Ayun. Shoutout natin si Boss Master Emong. King of Javier Leyte, finisher. Eh, ano ba istorya ng mismong ibon na yon? Paano napunta sa yung breeder na mga magulang nun? Nung way back 2015 kasi, yung anak ko, bumili ng ibon sa magpapasura sa Taguig. Doon ka pa nakatira nun? Doon pa kami nakatira sa Taguig. Yung dalawang ibon na yon, yung isa na trace ng tropa ko na sa kanya. Ano siya magkasakit, mabuti na lang yung dalawang ibon na yon nakuha ko na. Ah, so nag-ano na siya, nag-stop na rin talaga siya sa pag-iibon. Nag-stop na siya. Ah, pero aksidente, talagang yung ibon na nasa magbabasura, ibon talaga ng tropa mo yun. Yung isa, hindi ko pa alam na kasi yung ano, sabi ko ba, siguro nadagit ano, nadagit siguro. Daming tataka. Taiwan pala. Ah, Taiwan. Yung dalawang ibon na yun, binili ng anak ko ng 250. Yun yung umiinot ngayon dito sa loob ko. Ibig sabihin, yung mismong ibon, binili ng 250, dalawa o 250 isa? Dalawa, 250 na. Ah, okay. Hindi ko pa alam yung mga Taiwan. Oo. Oh, yung bloodline. Anong taon yan? 2020? 2015. Ah, 2015 pa. So, matagal na pala sa'yo yung breeder na yun. Matagal yung breeder. Yung talagang umiinot. So, naglipad ka lang na itong 2021 na nagkaroon ka ng Javier. Kasi ano lang ako eh. Masaya na ako. Alaga lang. Umilipad ako. Ah, ronda lang. Nung nalaman ko may club dito, tingin natin. Ah, ayan. Baka meron ka dito ang kalahi no, ng Taiwan. No? Kahit na sino dyan, pwede ko bang kumuha. Tsaka saan may entrada ng kulungan mo? Ayan. Parang may nakasabit ka dito na pampalakas. Ito ba sikreto mo? Tuwing umuulan. Ah, tuwing umuulan lang. Pag maaraw, di ka nagbibigay. Honey. Ah, honey, organic. Oo nga, kaya pala nilalanggam pa yung tubig. Ah. Ayun, no? Simple laro ngayon ng South. Pang South ngayon. Anong WPFC? Laging ibon ano? Pero nagsisimula ka na magtas. So, paano ba sistema mo sa pag-iibon, Idol? Ganun din naman. Bago mag-breed, purga, paligo. Hindi na talaga ako nagpag-pinurga ko paligo. Automatic honey. Ah. Honey na lang ako. Hindi na ako nagbibigay mga kung ano-ano gano'n. So, ibig sabihin, yung nakapagpauwi ka ng Javier din, anong pinabaon mo nung time na yon? Sa ibon mo para nakauwi siya ng Javier na gano'ng kalayo? Ay, nagano ko ng honey, power wing, saka reload. Yun na. Okay na sa akin yun. Ah. Pero hindi naman siguro talaga isang bigayan yun. Kung baka may gap na oras sa araw. Yun na yung pang kondisyon. Para ma-absorb ng katawan. Kak ba yun? Kak rin ba yun? Yung hen. Ahin naman. Dalawang hen sila, magkapatid. Oo. Pero solo mo lang din nilipad nung time na yun. Oo, solo lang yun. Ang pinakamaganda kasi noon, straight lock mo nga ng first hanggang fifth. Kaya pumesto pa ng overall. Kasi nung last lap talaga, pahirapan na talaga nun eh. Pero at least nung last lap, nakauwi pa rin after ilang days, no? Nakauwi siya ng Merkulis. Merkulis. So inabot na ng 3 days bago siya nakabalik. Kasi nice match niya. Ayan o. Oh. So ito, anong pinaka-bloodline na nito? Pari ng Taiwan to. Taiwan pa rin? Yung Taiwan ba is babae or lalaki yun? Lalaki. Ah. Parehas lalaki sila. Kaya lang, nasa na yung piece ng Taiwan na yun? Ngayon. Lumaroda. Eh, yung kapares nung mismong Taiwan, nung ano? Sa hiraman. Ah, hiniram. Buti. Sila naman ang susubok. Sana all. Pero at least may maganda at saka siguradong long distance bird ka na pinapaikot sa loop, no? Ayan, no? Ang breeder mo dito parang ilang piraso lang ano? Oh, yan ngayon. Ito parang maganda tong ibon na to. Pwede mo ba itong kunin? Ano, nagaganda na ako sa itsura nito. Kakaiba yung pagka-checkered nyo. Parang kaliskis ng sawa yung ano eh. Yung balahibo niya eh. Pero ito, butcher sa'yo. Sa? Butcher ay, sa'yo. Pinasingsing sa akin to ng 2022. Hindi na nila nilipad. Kasi? Dahil din ng Taiwan. Ngayon, sinaulihan ko na lang. Ah, binayback mo, kumbaga. Ano yan? Pero nag-iibon pa rin siya ngayon, yung nag-acquire nito sa'yo. Hindi ko alam eh. Nagano lang sa'yo. Buti na baibak mo pa, ano? Oo. Kasi ano na lang daw yung ibon niya, parang gala-gala na lang. Ah, gano'n, napabayaan na. Napabayaan. Masabi ko, so ito, binayback mo na para at least ma-preserve mo pa yung layo ng Taiwan, no? Tama po ba yun? Yung simpleng lop ng tropa natin. So yung lapad ng lop niya, siguro mga isa't kalating di pa. Yung haba,
Tapos yung lapad, halos isang dipa. Ayan, no? Napakasimple lang. Ng loft, pero astig. Kasi maganda yung loft location. Nagawa nang nandito nga sa third floor. Third floor to, no? Third floor. Ayan, no? Sana, ganito rin yung loft natin. Balang araw, makapagpaayos din tayo ng bahay. Kahit maliit na loft lang. So, yun. Natutuwa ako kasi kahit papaano, eh, nakabalita ako na yung kabatch na mismo ang ibon natin, na si Batosay, eh, nag-exist pa din dito at kalugar lang natin. Yun nga lang, eh, naibenta na ako pala. Pinera na, pinera. Oh, ayan. Baka may gusto kang batiin. At shout out sa mga tropa. Dennis Miranda, tsaka si Conde, ng DFRC, loading station. Sa Sarmiento, tsaka kay Boss, kay Mong, Morrison. Okay.